Nakakulong na ngayon ang suspect para sa reklamong stamp in relation to Cyber Prevention Act. Good evening po. Kain po tayo. Paalala naman ng Gutom na otoridad kami, sa ulam politiko. namin. Huwag basta-basta Ulam namin, masisilaw guys. sa mga alok na investment na too good to be true. Tuyo. Ay, Nagbabalita tuyo. mula sa frontline. Ang tawag na yan, ito man? News 5. Isa man yun? Tinapa. Tinapa. Wait. Dila-dila. Dila-dila. For 2 years ang binagsak kay Sanford Binuya ng Liquid Echo at hindi siya makakasali sa kahit ano activity ng National Seaboard. Ito ay pagkatapos niya tumanggi sa offer na maging parte ng roster ng International Esports Federation. Ang 17-year-old ex-key laner ng Echo dapat ang magiging kaisa-isang manlalaro na hindi taga-AP brand na pinili para sa initial roster. Ayon sa Seaboard, pinanggil Binuya ang pagkakataon maglaro para sa bansa dahil lang hindi ang team niya ang Galit ka? Galit ka? Masisira daw ang chemistry ng team nila ayon kay Binuya. Shoutout sa 3 viewers. May galab shoutout po. Kumusta po kayo? Kumusta po? Shoutout sa 83 viewers. Oh, ang dami oh. What a like. Kain po. Mar, pasuyo nga ako yung ano, kamatis. Ano doon sa isang mungko ko? Uy, shoutout sa 122 viewers. Ang dami ah. Dami naman yan, man. And soothe the throat in a spot of 60 seconds. Oh, sumubos ka dito ito. Instructions. Sa. Sumubos sa bawang sausawan. Ayun o, yung ulam yun o, sa'yo yun o, kainin mo.
Ay, Jason Dugan, shout out. Kaon. Kain. Shout out sa 115 viewers. Ang dami ah. Ang pangalawang dagat, nalululong sa illegal na droga, yan ang nababahala ngayon ng eksperto matapos mapuna ng puting nagsisihan siya ang mga hayop sa United Kingdom. Ang dahilan na sa frontline news abroad ni Maricel Alin. Labis na rin ang ilang eksperto na naglalamanan ng illegal na droga ang marine life sa ilang baybayin sa United Kingdom. Ibig sabihin, kinakain na ito ang mga dagat sa pag-aaral ng University of Ay. Portsmouth sa Si Minsin ay amang Torcos. Ano Torcos? Shout out. Migalag shout out po. Mark John. Kain guys, mga kawaray. Ang ilang celebrity, ang isang daang brides and grooms sa isang kasalang bayan. Kumusta kayo? Kumusta? Ang aktor na si JC De Vera, dala pa ang buong pamilya. Nasa frontline ng balitang yan, si MJ Marpor.
Shout out sa 32 viewers. Yung mga tinginan yan maglang. Ang witnesses, bigating din. Nandun sila mabutin ng Tersola Babaw at Pao Julius Babao. Julius Camotes sila Edward Angela Castro, Anthony Pangilinan, at JC Rivera, kasama ang misis ng Sirita. And then head na nag-flower girl pa. Ang ganda, nakaka-nice lang. First time kasi, pero actually lang kami, sobra silang blessed. Sobra silang, oh my gosh, may pag-asa pa pala. Basta hindi ko mabinda dito. Guys, patamsak naman mga kwaray. Spearheaded by Emerald CEO and President Ms. Shay Camargo. Ano yun mo yung, ano na yun, baka mamaya kainin mo rin na dyan yung may balahibo. Ng pinakabagong Emerald Smart Drinks. Nag-obagitang lasa frontline. MJ Malpuri. Lagay mo na lang kasi sa plato mo. Ito pa nga, all set na para sa literal na release ang mga dating at bagong emotions sa inaabangang sequel ng animated film na Inside Out. Remember when we all finally came up to headquarters? Nostalgia. Sige mo na ko. 30 seconds ago, nostalgia. Ayaw mo na yun. And katuwa yung suporta ng binibigay Mega love shout out po sa 9 viewers. listeners Bumaba. at wayos. Oo. Kaya mo yan. Ano 135. Ayan, di doon? Ayan doon? Buksan natin. Wala.
Hoy, Shout out, Pops Vlog. di ba nakita magkausap kami? Shout out, shout out. Kain po. Susunod, matuto kang ka. Shout out, shout out. Pops Vlog. Shout out. I'm watching you, idol. Shout out. Kumusta, kumusta? Bigyan kitang jacket. Guys, may ano ka na, jacket. Patamsak naman po. Kakayanin mo lang ito. Masyado silang marami. Alanganin! Sa ibang panahon na natin yung tampakan. Hindi na ako papayag na makatakas pa sa Alberto ngayon. Kailangan mapatay ko na siya. Malam pa naman ang radaan. Nakakapasukin. Madaming tao dito. Gaano madadamay? Pagdating, mahanap tayo ng magkakataon.
Shoutout sa 2 viewers. Pangulog ka. Ay. Shout out sa 1 viewers. Makulit ang anak ko. Ginto. Ginto. Patamsak guys, patamsak. Kumusta kayo dyan? Ulan ba sa inyo dyan sa lugar nyo? Maulan dito sa amin. Sa Metro Manila. Maulan dito. Yan kaya sa inyo, kumusta dyan?
shoutout sa kapitbahay namin. May birthday yata, may tug. Kaya mute lang muna tayo guys.
Lungkot, ubo, 2 or more symptoms? Baka flu na yan. Shout out sa 3 viewers. Mega love shout out po sa inyo. Kumusta po ang iyong gabi ngayon? Maulan ba sa inyo? Ingat kayo. Love you.